so for today's vlog, i-share ko sa inyo kung paano ako magluto ng sweet and sour tilapia. So ito yung ating mga main ingredients. Tilapia, striped bell peppers, red, carrots, ginger, onions, garlic, and green onions. We will also use cornstarch, 1 tablespoon, plato puti, soy sauce, ketchup, vinegar, and pinch of salt. Ayan, so yan po ang ating ingredients sa pagluluto ng sweet and sour tilapia. Okay guys? So, init muna natin yung kawali at magpiprito tayo ng ito guys, tilapia. Piprituin muna natin ang ating tilapia. Ayan. So, mainit na ang ating kawali. Ilalagay na natin ang ating mantika. Dagdagan ko lang. Alright. Ayan, so papainitin muna natin yung ating mantika guys bago natin lagay ang ating tilapia. Ayan, so mainit na ang ating mantika guys. Make sure na talagang mainit ang mantika para hindi didikit yung isda sa kawali. Okay, so prito na natin guys. Tayo nung sa pagpiprito kasi baka tayo ay matapos. Dudutuin na lang muna natin yung ating tilapia. Ito na yung ilalim guys, so isiklit lang natin siya para lutuin natin yung isparaw. Ilalim guys for about 10 minutes. So guys, so isisit aside muna natin ito kasi gagawa tayo ng sweet and sour sauce. Ito. Guys, ito natin pritong tilapia. Okay. So ngayon, gagawa tayo ng sweet and sour sauce. So, painitin muna natin ang ating kawali. Okay. So, mainit ng ating kawali guys. Kukuha na ako ng kunting mantika dun sa ginagamitan natin. Now, saute natin yung ginger. So, mainam yung ginger guys, pangpatanggal ng langis sa mga isda. Next, ang ating onion. So, mas nauna yung onion guys compared sa garlic kasi yung garlic kasi madali lang siya nasunog. Tignan natin ang
quick and easy guys. Napakadali lang nitong gawin. Ito natin guys, golden brown. So isusunod na natin ang ating ito guys, carrots. So yung carrots guys, cut into stripes. So kadalasan guys pag nagluluto ako nito, hindi ko masyadong niluluto yung carrots kasi ayaw ko ma-overcook. Mas masarap kainin yung carrots na crunchy yung kulay. Masarap kainin yung hindi na-overcook. Mag-add ako ng water. Big tuyo. It's just for pampalasa. And then a little bit of vinegar. Ketchup. So, halo na natin. And isusunod ko yung bell peppers. So, isi-simmer ko lang siya guys for 2 minutes hanggang maluto yung ingredients natin. Okay, so after 2 minutes, tada! Ang bango! Ayan guys. So now, nalagay ko na ang ating dissolved na cornstarch. Ayan. Cornstarch pampalako. Ayan. Oh, look at that. And then, hinaan natin ang ating apoy. Tingnan natin guys. And maglalagay tayo ng sugar guys. I forgot. Sugar. Pinch of salt. Ayan. So, ready na ang ating sauce guys. Titikman na natin. Sarap. Gusto ko yung naghalo yung lasa ng tamis at saka yung alat. At the same time, merong maasim. Ayan. So, ready na guys. So, ilalagay na natin ang ating tilapia. Pritong tilapia. Ayan. Oh. See, look at that guys. So yummy. Patayin ko na yung apoy. Look at that guys. So yummy. Okay. So ito na ang ating sweet and sour tilapia. Ayan, so luto na guys. Ito na ang ating sweet and sour tilapia. Ayan. So, budburan na natin ng green onions. So,
So yummy, guys. Yummy, yummy. Yan. Perfect. Ayan guys, sana nagustuhan nyo ang aking cooking tutorial vlogs today. Don't forget to leave a comment and then like, share, and subscribe sa mga bago pa. Kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, share, and subscribe. Pakitap ng notification bell button para updated ka lagi sa aking YouTube channel. See you on my next vlog. Bye!